So guys, nandito na po tayo sa menu ng aking cellphone. So pupunta na po tayo sa U channel na apps. I-search nyo lang po sa Play Store at masasearch nyo yan. Okay, i-click na po natin. At maghintay lang po tayo. At saka as you can see nyo po guys, nakikita nyo yung 48 coins at saka 58 seconds. Mag-watch ka lang po kayo ng video, watch at until maka-earn po kayo ng coins. At pupunta kayo dito sa campaign. At ito yung mga recent videos ko na nalagyan na ng 60 subscribers and 31 subscribers. Paano ba maglagay ng mga subscribers at views? Punta po kayo dito sa get subscribers and like for your channel. As you can see po, kita nyo po yung mga recent videos ko. Yan na lang po ang mga natapos na nalagyan ko na ng subscribers. So ito na po siya guys. Dapat mag-watch kayo ng videos para maka-earn kayo ng coins. Para maka-earn kayo ng 3,000 or anong gusto ninyong mga ilan subscribers niyo. Pwede rin 300 subscribers. So yan lang po guys.